everyone! Ang tutorial natin ngayon na how to sign up in Gcash app. Before we begin, make sure na na-download mo na ang Gcash app sa Play Store. Let's begin. Open mo lang ang Gcash. And enter mo lang dito yung mobile number na gagawan mo ng account. Click next. At magpapadala sila ng authentication code. Click submit. And here, magpo-provide ka ng mga personal information mo like first name, middle name, last name, birthday address, and email. Pag na-fill-upan mo na, click mo lang yung next. And sa second page, review your information. At makikita mo rin dito, do you have a referral code? Pwede mo i-copy ang aking referral code para makareceive ka ng 50 pesos na giveaway ng Gcash. Click mo yung arrow at enter mo dito yung referral code. Take note, pagkatapos mo mag-sign up dito, kailangan mo mag-cash in mamaya para makareceive ka ng 70 pesos worth of freebies. Then, click mo po yung next. And here, gagawa ka ng 4-digit MP na magiging password mo sa tuwing maglalagin ka dito sa Gcash account mo. Once na nakapag-create ka na, click mo yung submit. Magpa-pop out sa iyong screen, congratulations! We've successfully created your Gcash account at meron ka ring marireceive na text message. Now, you can click the proceed to log in. Ayan, welcome to Gcash. Kailangan mo na lang mag-cash in. Pwede sa 7-Eleven or sa Globe Store at marami pang iba. Ngayon meron ka ng Gcash account, kailangan mo na lang i-fully verified ang iyong account para ma-access mo lahat ng features ng Gcash. Ilalagay ko sa end ng video na ito kung paano ba mag-fully verified ang Gcash account. Pwede mong i-click or pwede mong i-check sa channel namin yung playlist na Gcash.